Careless Whisper. Wait, relax kayo, relax kayo. Ubusin ko to kayo. What is the title of the song? Careless Whisper. Let's go. Katrina, hindi ako poste. Hindi ko mali ko kasi makatay ng bata ko lang. Pag-esperanza lang. 1, 2, 3, let's go. It's your time. Wala ko yung tao. Bisan may nagsabat na yung masaktot talaga. Gusto ko madakong kagit. Ano nga yung pangalan mo? Si Burgos. Ano pala sa bangko? Burgos. Ano, ayoko ang Burgos. Ang tuhod mo ang pangalan? Si Russell John. Russell John. Russell John, buntis ako. Buntis ako, Russell John. Paano natin ito sasabihin sa buong pamilya? Hindi ko bigma sabat na ako. Pamilyado lang. Sabi mo sa akin, iiwan mo siya para sa akin. Pero bakit ngayon? Parang kakayaan yun. Nandito ba siya ngayon? Nandito ba siya, Russell John? Wala! Nandun ka sa bahay. Pero patuloy ko ako, patay ako. Anong gagawin natin, Russell John? Anong gagawin natin sa bata? Alam mo anong pangalan ng bata? Punchi. Dawido. Hi po sa wife ni Russell. Bibigyan ko kayo ng maraming heart mo. Russell! Burgos! Title! Yes. Title! So, Title ng song kanina. Careless Whisper. Ladies and gentlemen, bring me driver's license na expired. Imagine, ang ganda-ganda mo tapos expired ka. Totoo, may bago kang lisensya. May bago kang lisensya. Wala pa. Anong dala mong sasakyan? Wala po. Ayaw sabihin, LTO. Sige, so, sarap lang. Okay, congratulations, 1K. Ilang ba yan? Okay, next one. Bring me bisita na babae. Isang winner yun, ha? Then, isa is bring me bisita na lalaki na matagal nang naghahanap ng syota. Meron ba? Meron ba? Nabayaran ko na si tatay. Nabayaran ko na si tatay. Oh, saan yung bring me nung lalaki na matagal nang walang syota? Meron ba dito? Pangalan, ma'am? Michelle. How old are you, Michelle? Wow, talo na. Palinti mo si Burgos? 18 years old. Ikaw, sir, anong pangalan mo? Arturo. Grabe ang mga pangalan ng Esperanza, puro nakataan. Burgos, Arturo. Okay, Arturo, ilang taon? Minor 18.
Minor blood yan. Wala kang girlfriend, sir? Ang hirap aminin, no? Nahihirapan ka aminin. Pero ang taga dito ka lang sa Esperanza. Oh. Bakit, sir, nagpipink ka? Basta gwapo, ano. Ikaw kasi, tumatulong ka sa mga. Ano? Kasi hindi na ba, ma'am? Gusto mo bang malaman? Bakit? Ano, ulitin mo nga yung tanong mo sa akin. Ikaw, ano yun? Ha? Ha? Natutunan na, nabibili. Sabi mo sa akin, ano ma'am, sige, ano pala yun? Paano mo sabihin? May bala na mo? Gusto mo sagutin ko? Hilig na hilig ka ha? Baka ilang taon ka na walang boyfriend. 18 years? 18 years? Ang tagal na, lokal ng Christmas niya, ano?